ay siguradong tayo rin ang mananagot sa huli ng ating buhay. Tingnan mo, Joy, pag lulundo yung tali, ha? Ito ha. Lalagay yan doon ha. Hindi yan, iayos ko. Tatabi mo. Baka natamaan yung Pag nandiyan yung CCTV, ilaan ko yung papalit ko yan. CCTV din na ayos. May CCTV din na sa loob. Pag kumano siya, sabi mo, may CCTV pa ka mo. Hindi ako pwede mo sinungaling. Wala ako ha. Kahit sa mapagmahal na magulang, walang ibang ninanais kundi ikabubuti ng kanyang anak. Lalong-lalo na ang asawa na nakahandang gawin ang lahat para lang mailigtas ang pinagandang ng anak. Ganyan ko ito na ating kwento ngayon. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa hindi ka sa channel, please subscribe and hit the notification bell para update kayo sa bawat kwento ilalabas. May bago tayong kwento, 2 o 3 beses sa isang linggo. At ngayon, halos sa kwento ng ating kwento. Hindi ka talagang bata ka. Pinatawag ng teacher mo. Ikaw pa magpasok sa school. Nakita ka rin ng principal na tumatambay kasama ng mga barkada. Ilang beses ka na rin daw nakikita umaakyat sa bakod ng school para mag-cutting. Pagpaliwanag ka na, Debbie. Si mama naman maaga-agang maglaki. Di ba pwede ka mag-alison muna? Sagot-sagot ka pa talaga, ha? Pero ang tanong ko, hindi mo masagot. Ma, gutom lang yan. Kain na muna tayo. Mas, baby, mamaya na natin pag-usapan yan. Kaya handa ako ng pagkain. Ayos ka na. Oo, ayos lang. Saglit lang, dahan-dahan ako. Sige po pa, makabilis ka lang po. Pag-isaksak nga. Sira ulo ka talagang bata ka. Hindi ka talaga ng papa mo, nakaupo ka lang dyan agad at ano ba akala mo? Alam ko sino kung anak ng presidente. Narinig niyo naman kasi pa, di ba? Sabi niya siya na yung papa. Tatanong ka pa kung bakit? Bakit nga ba? Ikaw ang sumagot ka ng animal ka. Ipapakapagod ang makulit na trabaho. Umaingay. Tapos malalaman kung hindi pumapasok? Ano ba naisip ng pakarap mo? Uy, lang, uy! Ano ka dito? Dalawa pa? Hindi mo alam Vlog pa, pwedeng content yan. Sa mga kauray, nagluto na ako, nag-vlog ako, ulirag ka pa. Dali na, maganda yun. Iyahay ko yan. Huwag ka naman message, Shaya. Inayos na. Tapos ka ng pag-aaral para hindi ka maging katulad namin. Sayang mo na mag-aaral eh. Hindi ko sa inyo. At ang solusyon na nakikita mo magbarkada? Ano bang naging tulot ng barkada sa'yo, ha? Yung mga ba? Walang magpipig madadala ang mga barkadang patapon din ang buhay. Hindi ka nang sasamahan mo. Mababait sila, hindi sila mapahusgang gaya nyo. Basta iintindihan nila ako kaysa sa inyo ni Papa. Ito liling na lahat kung tao ko na napapasok dyan. Kung naiintindihan ka nila, ha? At kung may pag-sila sa kinabukasan mo, hindi ka ipapahanap ng mga yan. Matitino sila tao! Matitino! Matitino bang paulit-ulit kang bumabalik sa high school? Yung iba, hindi na nag-aaral. At may iba bang Muna ibusin dyan. matitino pa mga ganong tao, ha? Grabe! Imbis na gumawa ng bagay para makatakas sa hirap ng buhay, binabaon pa ang sarili sa kahihiyan. Hindi mo ko maiintindihan kasi wala ka namang kaibigan. At di sila tinadamayan ako sa panong kailangan ko sila. Ay ba ni Papa? Tinanong niyo ba kung ayos na ako? Kaya niyo lang naman ako gusto makapagtapos ng pag-aaral para kapag malaki na ako. Ako naman ang magtatrabaho para sa inyo eh. Ang talagang pakilaan ng paulit-ulit para paano mo. Hindi ako nagpapakapagod sa pagtatrabaho para lang sa amin ng Papa mo. Para lang sa iyo, sa inyong magkakapatid. Para sa akin, dami yung sinasabi na para sa akin, pero hindi naman talaga. Gagawin niyo lang ako investment paglaki ko. Anong investment pinagsasabi mo? Hindi pa susumbat ang ginastos at gagastusin pa namin ang Papa mo. Pero isa amin lang, gagawin mo sarili mong buhay, anak. Huwag kang papayag na umulit ka lang sa dati. Hindi pwede habang buhay ka mahirap. Hindi madaling mabuhay sa mga lalo na't wala kang may pagmamalaki kahit man ng diploma. Gusto ko namin makapagtapos ng pag-aaral para magkaroon ka ng maayos sa trabaho. Hindi ka tiyabang po na susuporta sa'yo. Darating ang araw na mawawala kami. Yun nga eh. Kapag nawala kayo, Ay, yung viewer siya raw. Nakakatiwala yung mga anak Juliana. Kapatid ko, hindi na, no. Mag-aasawa na lang ako.
Juliana. Shout out. Bonjour. Sa mga mag-asawa, ulitin mo yung sarili natin buhay. Ano ba ginagawa mo? Ito ko yung gagamitin ng tikamay. Sasaktan na naman ako ni Mama. Huwag mo yung kapihan. Hindi na tama yung ginagawa ng anak mo. Narinig mo sinabi niya tungkol sa atin. Gagawin lang daw natin siyang investment. Pasensyahan mo na. Hindi ka naman dumaan sa pagiging teenager. Alam kong dumaan tayo lahat doon, Mike. Kaya nga alam natin ang kahahantungan kapag nagpabaya sa ganyang internet. Pasalamat nga siya may nagpapaaral sa kanya. Hindi katulad natin na sa unang edad kumakayod na tayo dahil walang pakialam ang mga magulang natin sa kinabukasan natin. Tama kayong dalawa. Parehas naman kayo may punto eh. Siguro naiisip yun ni Debbie dahil ganito ang kalagayan ko. Ginawa Ano ba naman nagtatrabaho pero dahil sa akin lang. Ito. Hindi ko magawa. Pilit ko talaga dyan. Saan lang pinundang natin tricycle. Mahilig ako sa isang lalaki na. Dexter John, shout out. Pero paborito yan. 18 viewers, shout out sa inyo guys. Shout out. Dexter, shout out sa'yo. Hindi rin investment ang pag-aasawa. Nag-aasawa ko ng mayaman na pag-agisan kita ng pera. Tingnan mo ba yung salita ng kaibigan? Ano na yung kapansin ba yung mga lahat ng taong grasa? Ikaw kapansin kahit bumukha ka ba? Tinatawag eh. Tama na siya. Hindi, alam mo si magkauna nga si Marcia nga dapat kasi yun eh. Parang naghahanap pa sila ng mas ano. Kaya saktong dumating si Jingjing, kaya tinuro ko. Ano talaga ako kasi ako talaga. Ay, Marcia, sabi ko talaga. Kasi naghahanap sila ng pang-1 to 8. Kasi wala pa nga. Eh, kami yung nandun ni Marcia. Sabi ko ito. Tapos yung president na sabi, para naghahanap siya ng ano. Eh, tapos nandun si Hey, shout out Lance nakita ko yun. Killer, shout out sa'yo. Bisaya Vlog, shout out po. Hello. Tapos, gumagano siya. 7 viewers at 2 thumbs up, shout out. Lance, shout out. Where you from, Lance? Hindi ba kayo yung kay Marcia nandun sa likod yung ginawa ko. Hindi alam ko mag-ahanap na sila. Ayun sa kanya, hindi naman hawak-hawak niya. Pinakuha pa nga niya kay Maria. Hindi ka sabihin ni Vincent eh. Bisaya Vlog, I give you +1. Thank you so much for visiting my live. 6 viewers at 2 thumbs up. Shout out. Yung babae na humingi. Sabi, May moderator ka na, Bisaya Vlog. isa yung kulang sa namin sa klase, akala niya anim. Eh sabi namin, 5 lang yun kasi dapat isa. O 5 na yan sila eh. Oo. Eh nung yung ano na yun, doon na naggalit yung alas na. Tapos sabi nag-ano na rin siya. Walk out na rin siya. Oy, huwag ka diyan! Hindi naman ikaw kasali dyan eh. 5 viewers, shout out po. Kumusta po kayo? Kasi siyempre nag-aaral sila ng mas better na ano. Tinuro ko, sakto ng pagdating ng Jingjing. Pero yung sabing gano'n na inaano si Vincent, kumpleto na sila, 5 lang. Kaya nga sinabihan ko yung isang babae niya. Tama na yan, hindi. Di ba 5 lang? 5 lang yung note bag. Hindi naman ayaw. Kasi mangut nga eh. Smile ka? 3 viewers at 4 thumbs up, shout out po. Hello. Oh, yan, kalitutan mo. Ano, mali. Parang yun lang, kakasama ng loob niya. Hindi nga sumama yung loob ko na i-mark niya na dapat yun. Ano daw kasi dapat teacher di daw nakikinig sa ano sa presidente. Yung mga president ka mo yung kausap ni teacher, hindi yung ano. Ay, nakuha sa ano sa 8. Sa 1. Kaya lahat. Yung 4 na yun, yung mga president din na nag-decide noon. Hindi si teacher. Tapos
pag-ano niya. Kasi kami nakapagpano. Talaga. Grabe. Kasi dialysis din. Lalo na pag-agising mga 10 minutes. Pagpapaligo kayo Buti nga si Marjan kanina kahit antok-antok na siya doon sa upuan. Pagsali dun sa palaro, alam niya agad yung ano. Eh, nung laro nga yung prize ng laro, dalawa yun. Binigay ko na nga sa kanya yung isa. Kasi nakatingin si Batan. Tagaan sila. Paano ba bigay? Hindi, binigay ko na. Kaya tingnan niya. Nagawa na naman? Hindi niya yung sa kanya. Hindi niya yung pa yun. pangit ako sa kala ko. Paano naging pangit dun? Pero pag si Marga nagpapasaway, tatawa-tawaran niya. Siwi. Ang pangit dun, natural lang yun sa mga bata. Hindi kasi siya hindi satisfied yung lalo. Wala kasi siya natanggap kaya gano'n. Ang gusto niya kasi talaga yung tote bag. Wow! Bag. At ginalingan niya yung buhay ng mga kulay yung ginawa niya. Ayun na pa yung kasi nag-shoutout sa mga Awi slipper! Kaya nga di ko pinakita sa kanya yung gawa ko kay Marcia na sombrero eh. Kasi sabi niya ginaya ko lang siya. Eh mas ano naman yung aking kesa sa kanya. buti ka mo, hindi namin sinabi sa atin. Balak natin. Oo, marami kami ano Regina sa Super pa. Sabi namin sa kanya eh. Gulat na siya. Hindi na naman nagtitigil puro na kaso. Sobrang siksikan doon. Gusto ko hindi na siyang gagawa para kay Marcia. Gusto ko sinaiyak. Huwag na ako na lang. Ano naman yung bata? Tapos kasi sabi naman ni Ate Joy, pag nalaman niya ano yan, ginawa niya si mag-ano naman yan. Ako understood na yun. So, kasi nalit kasi ginawa niya siya kasi hindi. Malamang inaanak niya. Kaya Ano ba siya? kaya nga sabi kay Gina, wag mo. Inaanak niya rin yun. Sino? Batas? Hindi, pagawa niya. O kaya nga, mas okay na yung ginawa ko kaysa yung Iiyak na yun kasi hindi nakatingin yung barato. Kasi ko rin naman ako, iyak din ako ah. Sino pa palang naman? Pinahayag ko sa 5. Unahin ko baka yung PC yung 5. nag-chat ka sa akin. Hindi mo lang kayo nagkala ako ah. Sabi ko, aba, ako ba nanalo? Hindi nga siya nagsisilay. Anong pag siya ba nalalala, nagpabigay na siya natin? Hi, Eunice. Hi po. I'm back po. Sorry na wala ako sa live niyo po. Palagi na po akong may project. Okay lang yan, Eunice. Ingat ka dyan. Salamat, Eunice, sana pag thumbs up at pagbisita sa aking live. Thank you so very much, Eunice. Ingat ka. Aral ka mabuti para may ano ka, may yan ang ano ayan, yan yung tawag nito, yan ang pagmamana ng magulang mo. Kaya mag-aaral ka ng mabuti. Wag kang muna sa mga barkada, wala yan. Sige po. Wag mo unahin yung barkada. Unahin mo yung pag-aaral para ano, kapag tapos ka. Anong year ka na ba ngayon? 7 viewers at 7 thumbs up. Shout out sa inyo, guys. Pinan niyo na po sa kanya. Ano sa kasanin ba? Na ano ang parang baha? Sa may daan ba yun? Na ano ang parang transport kayo nito? Wala po. Ay, ito. Ano ba?
Lagi yung gato ng ano. Nok ng putik ka. Ba't na andyan ka? Sige. Pinaggagawa mo. Sa'yo. Galit na galit ka na naman dyan. Ha? Ha? Papa mo lang palang kaway. Tira mo mama yung anak mo. Ginawa niya. Pearl, shout out. Semiros. Where you from, my friend? Puro ano to. Ninja lahat ang napasok. 8 viewers, shout out at 7 thumbs up. Kukupo na yung ano mo. Ano na sa tulo, ikaw na taob yan, wala na. Ano yun? Ano yun? Upo mo na ako Nakagumanahan na, makita ikaw, mama ano tayo. Alanganin yung ano yung tipo. sasapitin mo. Ano yung sabi? Malakas ang asin. Paano mag-ingat sa buhay? Ay, huwag mo ko sinasagot ng ganyan, ha? Nakita ko ng respeto. Nakakain tayo ng Diyos yung bahay. Tumigil ka sa kalibangan mo. Hindi naman din tayo sa pagsisakap mo. Dapat ito sa bahay ka pa rin, no? Hindi pa? Sabi, alam mo nakakausap ka na. Damit sa gilid. Ganun yung pag binigyan mo. Hindi si Kaloy. Sumuwi na tayo. Sige po. Leopard. Leopard. Ikaw na lang bibigyan mo. Leopard. Leopard. Binigyan mo kayo para Leopard. titindan. Tuwa ka pa. Pinsan yung niya kumay sa'yo. Kupal ka ba? Ay, wag na. Hippopotamus. Puro palang puta. Tuwa pa, pinagyabang pa niya. Nabenta ko lang sa 20 yung mais mo binigay. Hello, Nay. Shout out po. Ay, B-Boy. Shout out. Ay, anak, si B-Boy, oh. Hey, si Kuya B-Boy, oh. Here. Here, dito ka, dito. Pakita kay Kuya B-Boy, dali. B-boy. Thank you very much. Kuya. Kuya B-Boy. Sabi mo, Kuya B-Boy. Uy! Wait lang. Sabi mo. B-boy. Hey, Kuya. Kuya. B-Boy. Thank you po. B-Boy. Thank you po. Dali na. Hippopotamus. Thank you muna. Thank you Thank po. you. B-boy. Thank you po. B-boy. Ay! Thank you. Gusto yung mark dyan. Sangkay, salamat Sangkay. B-boy. Alam naman natin masyadong sensitive si Dusty sa mga bagong tao na nakikita niya sa loob ng bahay. Nay, thank you, Nay. Salamat po. Bawi ako, Nay, pag sumahod ako. Ako naman magbibigay sa'yo. Welcome. Alam ni Nanay, Sangkay na binigyan mo ako? Ah, binigyan mo si Mark yan? Gwaping ah. Aray ko, gwaping. Nay, thank you, Nay. Lilipas din yan, Nay. Siyempre. Aray ka, di ba? Sabi ng hindi daw. Di naman ako nagsasabi sa kanila. Ah, ganun ba? Thank you, Sangkay. Thank you. 6 viewers at 8 thumbs up. Shout out. Click ko yung video mo. Uy! Hindi na po mauulit.
Dito ako sa ano mo, Uy, mamaya, panis sa na video yan mo. ha. Yung kanina. Lagay mo yun doon. Tama na yan. Kanina pa yan. Magtalo pa sa ganitong usapan. Mamaya, may panis na yan. Kaya Ikaw lang nagsam ngayon. Ano yun? sabihin mo na. Aray ka. Hindi pala alam ni nanay. Inom yan. Para ko nung kabahan mo na. Milk. Init? Ilo yan, hindi yan milk. Itong bayad yung araw-araw. Pero hindi pa namin tapos yung Milo. Eh, hindi mahalaga. Araw na usapan natin, hindi ba? Kahit tapos ang trabaho o hindi. Babalikan naman yung bukas, di ba? Oo naman po. Salamat po. Ang buwan po niya. For viewers, shout out at 8 thumbs up. Hanggang naka-play ako sa'yo. Napakuha ko siya agad. Baka may pupuntahan kang ibang live, punta ka dun. Kailangan ko pa ba? Ano lang to, pang ano lang to ngayon. Naman po, Pang, hindi ko lang sabihin. Ang bait ka naman po, Sir Barney. Mukhang malayong pinanggalingan mo ah. Magdala ka pang maleta eh. Tumigil ka na, baby. Oo. Galing ako sa business meeting. pero okay lang yan. Sinanay, support yan sa, Kailangan kayo kasi palagi sa akin. Okay. kailangan ko lang. Thank you. To viewers at 8 thumbs up, shout out. Wala na si Eunice. Hindi na pumapasok si ano. Yung pangalan nun. Yung taga ano, yung sa bumbero nagtatrabaho. Pangalan nga nun. Saan kayo kilala mo ba? Naalala mo pa ba pangalan nun? 5 viewers, shout out. Si Dusty pa kayo. May linuluto ako kasi ako nag-ayos mga kuwaray na ano. Paano ng ano, paano ng manok. Ito, pakita ko sa'yo. Okay, what's my linuluto guys. Sabi, smile. For viewers, shout out. Nakalimutan ko na rin, oh. Lalabay yung ano ko. Sawa kong aswang. Nakalimutan ko rin. Nakalimutan ko rin ang pangalan nun. Parang nasa labi ko na eh, nasa dila ko, nasa dulo ng dila ko na. Hair. That's so hair. Si Santos ang apelyido nun eh. Hindi na pumapasok sa live ko eh, kasi ilang buwan ako din, isang buwan ata ako, ano, Daddy. what? Wala akong bonus mo kayo. Kasi Here. For viewers at 9 thumbs up, shout out. Pugi na ikaw. Pagkita mo kay Kuya Biboy, may pugi mo. Pugian mo. Dali. Big boy. Kuya Biboy. Hi, big boy. Iritado yung manunulay. Iritado. Mas makati ka pa sa higad. Kung affected ka Shout out for viewers, guys. Salamat sa. Hoy, Mark yan ang ingay. May edit pala ako. Tapos na itong upload ako ngayon. Hindi na ka mag-isip, ha? Siguro na pa ng salita. Ibabasa ka na naman siguro ng pocketbook sa'yo. Sana, mag-isip ka na mga iba. Ibayin mo kung kapanta sa kasi. Grabe ka naman ba? Anak ko ko. Dapat susuportahan mo po ako. Bakit ko naman susuportahan ang kalanggian mo? Hi Melody, mega love shoutout po. Kumusta po kayo? Kumusta na? Kumusta na? Hi Sir Lauro, Trinidad, mega love shoutout sa iyo. Thank you, salamat. Boy, salamat. Samok TV, thank you. Alright.
Meron naman tayo blessing galing sa ano, Ma'am Roselda channel guys. From Myanmar yata. Roselda, thank you so much po sa blessing. Melody, thank you so much. Salamat sa pagpasyal. So pa rin ako sangkay, B-boy, naka-play. Harang. Nakaharang. From Sword din pala to si Bert. Thank you so much. Guys, nandito sila lahat. Ganyan na ganyan talaga si Martin dati. Ang kapalan dito. Mas natutuwa pa ang mga aswang na walang takot ang isang tao. Tumapit kayo. Kaya ang mga guys kayo. Thank you, Will. Thank you. Araiko, thank you so much. Sa live. Perfect. Perfect ka lang. Nakahilot siya. Salamat sa Diyos. Buti na lang kung Salamat po. Talagang si David. Aray. Sakit na pala po ako doon. Ilan na revenue mo? 38 ay $37. Hanggang nandito ako sa iyong ano, naka-ano ko. pababa na ako. Naka-ads. Kalayo-layo na lang ka rin eh. Bakit lagi Our friends. Lang, tingnan ko lang yung linuluto ko. Ingay. Sasaktan ang anak kong halimaw ka. Umalis ka sana ako. Alis. Lagi ako may dalang ang malipating pangmiyasin. Magaan yung isa natin. Sa laro, dala mo. Mabuti na ba? Alam niya kakayanin na tayo. Hindi na. Mukhang matutulog pa. Ano siya lang mga lagay na sumunod sa tama. Bubuhatin ko siya para makuha na tayo. Hindi naman nagkakarera sa aking bibig ang makita ang aking anak na naman. Daling-daling namin siyang inuwi sa bahay. Hindi lamang habang nasa daanan nagkaroon siya. Hindi siya nagmasin. Pagkakit namin ng bahay ay umihiga siya ng aking asawa sa kanyang kama. Sa kanyang asawa si Debbie. Punta-tanda mo ng ready. Ayos ka lang. Sensya ka na anak ko. Hindi ko malaya na ang lalaki. Ano, narinig kita. Sunod ba kita ng bago? Masakit yung katawan ko. Kanina, ilan ang palipad sa'yo? Ano lang, sangkay? Parang sa'yo. Badger. Parang nasa 120 ate. Hindi, wala. Ay, 100 lang. Bali, 100. 49. Tsaka yung 25. Yun lang. Dalawa lang naman yan. 2 viewers at 9 thumbs up shoutout. Kaya mo na, makukuha ko rin yan. Mahaba pa naman ang ano. Di pa naman natatapos ang ano eh, July eh. Ang ingay mo, Mark, dyan. Bucket catcher. Heading. Lalong lumala ang sakit niya. Oo, pero hindi ka makakasahod ngayong August. Ah, ganun ba? Okay lang yan kung hindi sumahod. Pang September yan, no? Aswang ngayon. Kaya mo na. Pag di tayo makasahod ng August, walang problema. No problem. Gawan ko na lang ng paraan. Ang aswang na nakita natin. Ay ibang uri ng aswang na alam natin. Oo, parang ano, ganun din nga. Thank you. Araiko, thank you so much. Hoy, malaglag ka. Pala sa kay
Kaya nagla-live ako ng umaga tapos nagla-live ako ng gabi para mahabol ko yung ano natin, yung ano ko sa ilang araw na hindi ako nakapag-live. Sayang ka din kasi. Dito ako saan kaya sa iyo? Sama mo si Sagato. Ang ingay mo na. Ito lang. Hoy, tumigil na nga ng ingay mo. Isa. 2 viewers, shout out at 9,000 shout out siya. Tama para malabo din ang revenue para sa September. Tama parang malabo din ang revenue para sa September. Ganun ba? Kaya mo na kung kailan makasahod basta. Kaya mo na nga yung ano doy? Buhay mo ba yan? Mupay na nga sangkay mo pagkat na gabihay mo. Kumusta ka? Nag-live ka ba kanina? Nag-live ka na. Parang malabo. Bakit? Pasok naman ngayon ng August ngayon, no? Pinagagawa ko sa sarili mo lang. Naipundat ng umano nila sa pagiging kasambahay sa malamang pamilya. Ito na lang ang alaala ko sa trabaho ng malaki ng ibang bansa ng pamilya pinagtrabahuan ko. Wala na akong nagawa. Daddy! Kaya may mga pasahan mo kamay. Nanay. Dalawa. Wala na yung pangalan mo. Kain kayo sa gato. Ginagala-gala naman ito sa gato. I mean, mahabol. Mahabol. Para isang kayo nagpa-dasal si tatay ko kanina. Umaga, ganun ba? Lasing ka niyan. Nakainom ka niyan, nakainom. Para nagpadasal, wala isang kayo nagpadasal si tatay ko kanina umaga, ganun ba? Okay ka lang ba? Mark yan ang ingay. Ano, isa tayo. Eh, pwede ako pa. Nak! Kung ang ingay mo. Adi habalay, pag ulpot ko pala. Lasing agad, Mark. Siyempre. Ganun talaga. Tagay yan eh. Yan talaga tagay. Duty ako yan na sangkay. Duty mo pala. Ano, wait. Anong binili? Ito. Asa na ba saan? Walang Bayaran yun, isa na lang yun. Ginagamit na lang. 200. Waray mag-inom. Hoy, Jay talaga rito, Jay. Sangkay, ito yung binapaano ko sa'yo, Sangkay. Yung nakaraan. Yung pare ko. Pareng Roji. Nagdadialysis siya ngayon. Kasi dati di ba nakikita ko sa vlog ko yan? Taba-taba. Sakit sa ano. Yan. Sarap. Pala biro pa rin yan kahit may sakit na yan. Puro yung kalukuhan. Yan yung sinasabi ko Sangkay na ano. Gusto ko sanang matulungan. Kahit malit lang na bagay ba? Malit na halaga lang. Biboy, nandiyan ka? Sos, ang ingay nyo.
Ay, Oh, yan yung kapitbahay namin sa kay. One viewer, shout out. kaya naman ang kukboy. Di ba siya naka-upload sa video mo? Hindi sangkay. Yung ano lang, yung sa highlights dun sa hospital siya. Hindi ko siya na ano na, hindi pa kasi malakas yung aking ano sa aking YouTube. Ayun na pa. Yung ninano ko sa short video. Tsaka nasa Facebook ko nun. Nung kahit pa paano naman, yung naano ko sa Facebook yun, mayroon naman, may nagbigay naman. Hindi naman ganun kalaki. Maliliit lang. Siyempre, mahirap ang pera ngayon pag kitain eh. Ads pa rin saan kayo? Haba ng ads ko. Maalat? Parang hindi nga ata maalat yan. Walang... So viewers at 10 times subscribe. Nakunin mo nga yung cellphone na si mama mo. Nak! Kunin mo yung cellphone na yung red. Yan. Ayan. Yung red. Ma'am Shibing Kitchen, Cheryl. Kumusta po kayo? Naku, huwag ka maingay, nak. Huwag ka maingay. Ingay mo naman. Dr. Bradford, Word dyan. Don't be shy. Ayaw niya talaga magaling pag baboy. Ma'am Shibing, hello po. Sabi ni B-Boy. Buy muna host dinner pa. Sige po, Ma'am Shibing Kitchen. Thank you very much po sa pagpasya. Salamat sa tamsak po. Ingat po kayo. Click ko po yung video nyo po. Nandito po ako sa yung ano, +1 ata. Ayan. Dito ako sa ano mo, sa main mo. Click ko muna yung video mo. Dito tayo sa ano, yan. I play your video, Ma'am Shi. +91 po. Tamsak 91. Yan. Sige po, kain muna po kayo. Sana makabalik po kayo, makabalik. Ah, ayan mo. Sa'yo lang yan lahat eh. Inig lang host, salamat. Thank you very much po. Salamat po. Wala tayong ano, wala akong tugtog, walang kantahan dito. Ano lang, usapang ano lang to. Nag-uusap-usap lang. Yun lang, i-play ko yung video nyo. Kasi wala tayong mga gamit sa about sa pagkano. Wala tayong gamit para sa mga pagkanta, pag ano. Yung ginagamit yung ganon na pangtugtog. Ay, Sagaro, shout out. Nandyan si Ma'am Shibing Kitchen. Baka hindi ka pa nakadikit dyan sa gato. Please connect, Ma'am
Ma'am Shi. Maraming ano yun, ang laki ng followers, subscriber ni Ma'am Shi. Dan dikit po, Ma'am Shi Bing. Thank you sa Gato Mix Vlog. Salamat sa suporta. Guys, nandito pa rin ako kay B-Boy TV. Hanggang nandito pa rin ako sa iyo. Sa Gato, next kita rito kay Ma'am Shi. Kay Ma'am Shi. Sa Gato Mix Vlog, salamat. Iwan ka lang ng bakas po. Later kita babalikan. Thank you, Ma'am Shi. Grupo yan eh, ano? Grupo ni Yung kulay orange na. Sangkay B-Boy, yung ano yan, sa Gato Mix Vlog. Kulay orange. Yung pinakaano namin talaga dito sa grupo si parang head, si ano, si B-Boy, Ma'am Shi. Yun, kulay orange. Dali. May grupo yan si B-Boy. Team Tacloban, siyempre kasama na rin ako doon. Tapos na. Tapos ko na ba naman yan? Stop. Damo nga salamat Sangkay pag-play. Di pa nga kita na-play. I-play pa nga lang kita eh. Ma'am Shi, katatapos na ng video mo. Next ko naman si Sagato. Para ma-monetize na to si Sagato guys. Ano na, imo na yun eh. Dito sa lunch time. Ano ba na? Ari ka kayo mo baray. Tamsak 6 ako. Cake. Yes. Advance na Sangkay. Ganun. May group po kayo. Galing naman. Si B-Boy TV ito yung ano namin. Yan yung ano namin. Parang head. Founder yan, founder. Pag pumasok kayan dyan sa kanya, lahat ng pumapasok sa kanyang mga solid na talaga na niya, kaibigan, pupuntahan ka nun. Tulad sa akin, kasi yung mga karaan, hindi ako nag-live. Siya lang nagsabi sa akin na mag-live ka ulit kasi yung mga grupo ko nandito, siyempre kasama ka naman doon. Pag sinabi na pumunta sila doon, pupunta yun. Tulad niya sa Sagato, si Ma'am Mila di Team Tacloban, sila Criselda, Ma'am Grace, Sangkay Matthew, Will. Pag sinabi niya na pasyalan natin to si Mark, yun, napupuntahan na sila. Kaya, aking utang na loob ko dyan sa kay B-Boy. Ano yan, Ma'am Shi, si B-Boy? Magaling magsalita at pala kaibigan. Ang dami niyang kaibigan sa YT World. Sumasabit lang ako sa nila. Pero may grupo yan si B-Boy. Puro pa organic viewers niya. Ilan yung organic viewers niya dun sa live? Dahil pagkakit niya ng bakit. 6 yata yun. Di pa kasama si Sagato. Pag nanood lahat yun, puro talaga yun. Ang galing ganyan, may grupo, may mga support sa iyo. Oo, mayroon. Kaya pag nagla-live po ako, hindi ako nasisiro. Kahit papaano, meron akong 8 na pinakasolid na nanonood sa akin. Hi, Ron's Live Journey. Shout out sa iyo. Where is the crowd? Ito lang tong ano. It's in a trunk. Trunk. Hi, Peter. Thank you so much, Ron's Live Journey. Kumusta ka na? Guys, nandyan si Ron's Live Journey. Next kita dito kay B-Boy Ron's Live, play ko yung video mo. Kasi nag-i-edit ako sa isang phone. Nakarang ko pa to, ng Lunes pa tong aking Thank you Mark sa pagpasya sa live ko. Walang man. Yan, andyan si Ma'am Shi. Ma'am Shi, baka hindi ka pa nakadikit dyan Ma'am Rons.
Bing Kitchen. Baka hindi pa po kayo nakadikit dyan. Salamat sa silip mo sa akin. Walang problema po. Thank you so much din po. Salamat din sa pagpasyal mo sa akin. 5 viewers at 12 thumbs up. Salamat po sa inyo guys. Nag-iinit ako. Sabi ni Rons, ba't ang hahaba ng mga vlog mo? Ito, mas lalo na to, 44 minutes, 0.55. Or 56, napakahaba. Tinuruan kasi ako ng mga kawaray, bakit tinatanong ako ni Rons, bakit daw napakahaba yung aking mga video. May nagturo sa akin dyan, yung sa Seward, shoutout pala kay Kabansot. Kabansot kasi, nagkita kami niyan, sabi sa akin, imbis liitan mo ang video mo, habaan mo na lang. Para pag once na napanood yan, nag-viral yan. Yun yung sinabi ko kay Rons kanina. Baka sakaling may mag-viral sa aking video na pinagagagawa sa palengke, magkaroon ng magandang views, malaki ang mga natin mahahatak na revenue. Kaya swertehan lang talaga. Hindi ako nawawala ng pag-asa sa Facebook ko nga. Umabot 1 million 1.8 million. Joke lang sa gato. Next kita rito Rons. Kay B-Boy, naka-ads pa kasi. Sagato never visit me. Ay, Sagato. Ay, Sagato, ba't di mo pinapasyalan si Ma'am Rons? Rons Life Journey. Ayaw mo nun, disco-disco. Ma'am Rons, hindi dito play kita dito. Sagato, kaya natatapos na ng video mo Balik ko na lang kita What is this? Rons, dito ako sa iyo. Ay, naka-live ka? Hey! Naka-live ka pa pala? Wow! Great! Alam ko, in ka na. Dito ako sa iyo, Rons. Thank you so much, Rons. Ano to? Naka-live ka pa pala? Ano to? Naka-live ako lagi. Sige po, dito naman, ninja naman itong gamit. Click kita rito. Just a quick visit, Mark. Thank you po. Ma'am Shi, hello po Ma'am Shi. Baka hindi pa kayo nagkadikitan dyan ni Rons. Baka hindi pa kayo nagkatagpo. Pasyalan nyo na guys. Dikitan nyo na para magandang B-Boy, nandito pa rin ako. Ma'am Shi, balik kita Ma'am Shi sa pagsalang po at saka sa gato. Kasi ginagamit ko yung cellphone ko isang pang vlog. Nag-i-edit ako. Tama na. Sira yan. Habang nagla-live, nag-i-edit para Madali natin ito pag bahala na. Baka sakaling makasali tayo kay Japper Sniper sa challenge. Yun ang gusto ko kahit hindi ako mag-graduate dun sa challenge ni Japper, basta ma-promote lang ang aking channel. Just want to say hi to you, Mark. Thank you, Rons Live. Ingat ka po. Salamat din. Ma'am Shi Bing done. Watch po. Thank you, Sangkay B-Boy. Rons Live, Yahoo. Naka-live si Rons ngayon mga koray. Mga gusto nyo patamsak sa kanya at mataas nyo tamsak doon, balik naman kayo sa akin. Hindi, joke lang. Ma'am Shi Bing, thank you very much po. Yan guys, palit mo na. Kaya naman tayo kay Ma'am Shi. Para paikutin lang natin guys Bait naman yan si Sangkay Na-play ko naman yung 3 mong video. Mula nung kanina pa. Ma'am Shi, dagdag +1 po ako sa'yo. Nagyelo kayo? +1 po ako sa'yo, Ma'am Shi. I play your video, Ma'am Shi. Dito na lang po ako sa Simplicity Meet Sweetness and the Mahambulanka. Thumbs up 38 na po ako. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Malaya ako, Ma'am Shi. Bing, mahal ng pumasahe papunta dito. Salamat sa bisita later. Thank you po, thank you. Salamat host, walang anuman po Ma'am Shi. Ma'am Shi, nandito po ako sa iyo I play for your video. Thank you so much. Ano kong ginagawa ko rin.
Napakahaba ng i-export ko. Oo naman yan. Eh, cellphone ko punong-puno na ng video. Okay. Napalinggitan ng ano kanonis. Pangit kasi isang cellphone ko pang video, kaya ito lang yung ginagamit ko lagi. Rons, nakapili ako sa'yo ha. Nakalive kasi si Rons eh. Sabi mo naman sangkay ha, napakahaba ng ini-edit ko. 44 minutes. Pag ikaw siguro nag-edit nito, tawag nito, tapos wala kang manonood sa'yo, tapos ang manonood lang sa'yo, 10 lang. Aba, nakakainis ah. Oo, nakakaano. Sa hirap-hirap mo mag-edit kasi meron ka dito mga di ako nag-i-edit ha. Kaya nga eh. Pag nag-edit ka, manaranasan mo rin yan. Tapos pag nag-edit ka tapos kunti lang manonood, ako. Wala. Nandito guys. Ma'am Shi, nandito po kayo, nakasalang po kayo. Rons, patapos na Rons sa'yo, Rons. Ano po labahan? Nood lang. Thank you po, Nay. Letter Reyes. Thank you very much po. Thanks so much. 6 viewers at 13 thumbs up. Shoutout po. Maraming salamat po sa inyo guys. Sagato natin i-next natin dito guys kay Rons. Sagato, nandiyan ka pa? Sagato, play ko ulit yung video mo ha. Hanggang B-boy, mamaya ka na lang ha. Nandiyan ka lang naman eh. Dito ka sa travel with friend. Dito ka sa'yo. Hi, Buddy Mar! Buddy Mar, shout out. Welcome. Musta na po, idol? Okay naman, Buddy Mar. Buddy Mar Channel TV, shout out sa'yo. Thank you so much for visiting my live. Thank you so much. Sagato, hello. Ito makita. Cellphone sa. Buddy Mar, thank you so much. Pin natin si Ma'am Shi. Guys, yung gusto kay Ma'am Shi, magdikit, please connect po para Guys, yung hindi pa nakadikit kay Ma'am Shi, please connect po. Shout out, Bidimar. Saan ka na? Nandiyan ka pa ba? Pipili ko yung video mo. Bidimar Channel TV, shout out sa'yo. Nandiyan ka pa? 14 thumbs. Sak, shout out. Salamat. Ay, okay lang po, idol. Ingat-ingat na lang, idol. Musta na lang. Thank you so much. Bidimar Channel, thank you so much. Maraming salamat po sa pagpasyal. I play your video. Wait lang ha. Hintayin ko lang tumatapos yung kay Sagato. Kahit tumalis ka, okay lang. I-click ko yung video mo. Hindi tayo mahigpit dito guys. Hindi naman natin kailangan maghigpit para Siyempre kailangan natin makarami tayo ng bananas.
like. views. Kaya yan, i-play ko lang yung mga video nyo para naman masuklihan ko yung pagpunta nyo sa aking sa aking live. Kasi hindi naman tayo hindi naman ka na-entertain, hindi naman ako sumasaya, hindi naman ako kumakanta. Ito na lang isusukli ko sa inyo yung panonood. Ma'am Shi, po tayo, naka-ads tayo Ma'am Shi para magandang sahod. Pagdating ng 22. Ika. Pasaway ka po. Yeah. What's that? Two viewers at 4 thumbs up sa right. Ay, iguana. Ay, iguana. Nag-eat ka na, diba? Hindi mo ako binibili. Hi, B-Boy. Thank you, B-Boy. Sweet, sweet. Sweet, sweet, sweet. Sweet, sweet, Bird, sweet. sweet, sweet, sweet. Sagato, nandito pa rin ako sa'yo. Penguin. I play your video. Next ko dito sa BDMar Channel TV. Ma'am Shi, nandito pa rin po ako sa'yo. Mahaba pa, nangangalahati pa lang. Ilang minutes ba ito? 8 minutes pala to. Bye-bye, penguin. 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 Ma'am Shi, thank you po, Ma'am Shi. Maraming salamat po. Siguro patapos na. Next ko na rito si BDMar kahit na wala na siya dyan. Hindi pa rin natin guys para salamat sa kanyang pagpasyal sa ating live. BDMar, plus mo anak ko sa'yo. BDMar. Plus mo anak ko sa'yo. So, word din to. I see. Like 3 ako sa'yo, idol. Yan. BDMar, nandito ako sa'yo. Hindi na ako mag-iwan. Ang paggawa ng tarima. Tarima. Yan, ang paggawa ng tarima. Nandito ako sa'yo, idol. Salamat sa pag-like at sa pagpasyal sa aking nakairon si Sagato. Okay lang, Okay lang. Kahit saan mo na tayo pumunta, okay lang yan. At least pumunta na siya sa akin. Kailangan mong malaman na ikaw lamang. Gumagana pa kaya yung bingis ko? Pwede na magana yung mic doon. Ay, yung mo.
Tarima, parang higaan yan. Ah, ganun ba? Akala ko yung tarima, yung sa amin, yung tarima. Yung pagkaintindi ko tarima, ano eh, panghasa. Panghasa ko, may titirahin ka. Ma'am Shi, nandito pa rin po ako. Sunod ko dito si B-Boy. Sarap naman nito, mahal. Grabe, pahingi ako, Ma'am Shi, yun. Sarap, oh. Baka ganyan? Ha? Baka ganyan? Ano man? Mahal yan eh. Yan nga yung binibili ko lagi dati. Mahal. Ay, Bidimar, nandito ako sa'yo. Saan yung, ano sabi mo, ang paggawa ng tarima. Ano ba tarima? Wow, salamat po. Idol from Cagayan de Oro City, Idol. Seward ka din ba? Bidimar Channel TV. Isa ka bang Seward? Ano ka ba ni Idol Japper Sniper? Parang napapansin kita doon sa ano niya, live vlog. Seward family ka rin ba, ano? Bidimar Channel? Oo, Idol. Oo, kaya naman pala eh. Sabi ko na nga ba eh. Kasi nakikita kita lagi doon sa live ni Japper. Yung Bidimar Channel. Salamat ha. Salamat sa pagpasyal. Ma'am Shi, nakaano po tayo. Ma'am Shi, na-ads po ako. Nasa ads ako. Naharang. Thank you, Idol. Sana panoorin mo aking mga video. Gustong gusto ko kasi makasali sa ano ni Idol. Pa-challenge. Baka sakali lang ba? Makasali sa kanyang pa-challenge. Aray ka. Ma'am Shi, thank you so much. Precious, Milim, Chero, Arigato. Ma'am Shi, nandito pa rin po ako. Naharang pa rin po ako. Precious, Milim, hello. Okay lang, Idol. Idol, nandito pa rin ako sa iyo, Bidimar ha. Naka-play pa rin ako sa iyo, Idol ha. Ayan, may ginagawa kayo. Sino pa ba? Hello. Precious. Milim. Ano ba ang challenge niya para sumali din ako? Ano yun, Sangkay? Parang pipili lang siya, parang ano, di rin ako sure kung ano lang, nangangarap lang ba? Nangangarap lang naman ako makasali. Pero hindi ako sure na makakasali. Ma'am Shi, nandito pa rin po ako harang. Grabing harang. Hoy. Anong hoy? Sino ba to? Si Grace ba to? Ikaw ba yung Grace? Kasi yung mahilig magganyan si Grace eh. Anong pinapagawa niya sa challenge? Sangkay, ang ganda ng pinapagawa niya sa challenge. Magbablog ka, gagawin mo magbablog, tapos magla-live ka. Tapos ang ano niyan, ang sistema niyan, lahat ng pagla-live niya, ipopromote yung channel niya. Halimbawa, napili ka niya. Halimbawa, si B-Boy TV. Tapos ako si Japper. Magla-live ako niyan. Tapos kukunin niya ang revenue niyo. Igagamitin niya doon pang ano. Halimbawa, ikaw, ang revenue mo ay 37 ngayong araw na to. Ngayong araw, unang araw. Sunod na araw, ganun din ang gagawin niya. Lalive din siya. Hanggang kung sino mauuna, magiging top 1. Pupromote yan. May i-reach sila na dollar. Tapos kung halimbawa, ang ano niya, ang target nun, kasi may, mayroon siya yung tawag nito. Meron siyang ipapaano sa atin, halimbawa makasali ka. Halimbawa, $500. Tulad ng $500, pag gusto niyo, $500 ang kanyang pa-challenge. Pag na-reach mo yan sa challenge niya, magandang sasahurin mo. Ang kagandahan lang doon kasi, Sangkay, pag pinromote ni Japper yung ano mo, tapos nasa live siya, pag pinromote, sinabi niyang, suportahan natin to si B-Boy TV. Kasi medyo hindi nakakahabol sa ranking ng natin pa challenge.
pag nagsipasok ang mga followers niya, subscriber niya, maganda. Kasi pag nag-live ka, mayroon doon na, pag siyempre, pag natutuwa sa mga video mo, papalipad. Ganun yun. Panoorin mo minsan yung mga live niya, yung mga vlog niya. Kasi pag nag-live yan, baka ngayong August, baka magpa-challenge na yan. Kasi inintay lang niya si Kuya Obit na ma-monetize. Okay, I got. Intindihan mo na. Halimbawa, pa-challenge siya ng $500. Kailangan yun ma-reach mo. Pero kung hindi mo naman kaya ma-reach yun, okay lang. Ganun lang yun. Parang pipili siya sa mga ngayon, sa small YouTuber na mga mga solid followers niya ba, solid subscriber. Kaya lagi ako nag-ano dun. Kaya lagi nakasuporta yan si Mama sa kay Japper. Siya nagsabi na rin ako kay Matipo, shoutout kay Matipo, kay Jerwin Official, kay Kabungot, kay Kabansot, kay Kahaw. Nagsabi na rin ako sa kanila. Hindi ko lang alam kung naibanggit nila kay Japper. Kasi hindi ko lang nasabi kay Japper, nahiya ako eh. Pero masaya yun, Sangkay, kahit hindi ka makagraduate sa pa-challenge niya. Okay, I got you. Kasi yun eh, parang, siyempre sikat yun eh. Sikat na vlogger na pre-promote yung channel mo na libre, walang bayad. Di ibang mga vlogger yung Sangkay, na pag pre-promote ang channel mo, may bayad eh. Shoutout sa 5 viewers natin dyan. Tuloy-tuloy lang, idol. Oo, siyempre. Pangarap to eh. Ilang beses ko na nakita si Japper sa personal. Bali, 4 na beses na yun ah. 3. 3 beses na 4 na ba? Unang punta namin yung pobreng worker. Ito lang beses na kayo pumunta no? Oo, punta. Hindi, isa po lang. Siya, nauna. 3 beses pa lang. Napakabait yun. Sangkay si Japper, kaya kung marami siya mga, itong Bidimar Channel TV, galing kay Japper yan. Si, Sunny Sen TV, kay Idol Japper din yun. Si Robert Bagalanon, kay Japper Sniper din yun. Si Bertski, rin yun, kay Japper din yun. Doon nila ako nakita. Kilala ko siya, pumunta na ako sa live. Hindi ka siya basta mababasa nun. Sa daming mga yan. Si Mupan Fitness, nandito rin na sa akin, nakasubscribe na rin yan sa akin. Si Claire Vargas, nasa, na rin niya sa akin yan. Si Lenma, si Tita Au, yan, mga yan. Nakaano na rin sa akin yan. Galing kay Japper yan, mga yan. Kaya yung mga pinapasok ko ngayon ng mga live. Si Linma, si Tita Au, yan mga yan. Solid sword yan, mga yan. Tiyan mo si Jerwin Official, tsaka si Matipo. Kalahin mo mga sikat na vlogger yan sa Bukana. Pumapasok sa akin na small YouTuber. Ang liit ng subscriber ko. Wala pa nga 4,000. Basta marunong ka makisama sa mga malalakas na tapos sinusuportahan mo talaga sila. At lagi ka nandun, nakikita ka sa mga comment nila. Aangat ka. Pag sinare nga ni Matipo yung yung halimbawa sinare Matipo yung mga videos ko at ni Jerwin Official, aangat yung channel ko. Kahit sila lang, si Matipo, si Kabansot, si Jerwin Official, pag yan ang mga nag-share sa akin mga videos sa akin pag ginagawa dyan, magkaka-views ako ng maganda. Malakas na yung mga channel nila eh. Sila, umaabot na rin 20,000 na views sa loob ng ilang araw. Minsan umaabot nga ng 5,000 isang araw lang. Kaya nakakatuwa yung mga yan. Kaya pag nagla-live yan, bumapasok talaga ako dyan sa mga yan. Sa Gato Mixed Vlog, shoutout sa iyo. Kaya alam mo, imbis puntahan mo yung mga tawag nito, yung mga live tapos hindi ka pinapansin. Yun, puntahan mo na lang yung mga yung mga malalakas ang channel. Kasi pag napansin ka ng mga yan, angat ka rin agad.
Sagara, di ka live. Mag-live ka na Sagata, may ano pa ako sa'yo. Dito ako sa'yo, ano? Didimar. Sagata, play ko yung video mo, ha? Oh no! Pangarap ko lang naman yan. Flying. Wala naman na imposible sa taas eh. Pag nangarap ka sa mga ganong bagay. Marami akong gustong gawin pag nakakasali ako sa challenge. Alam mo mabilis mabilis ang magkaroon ka ng views. Yung charity vlog. Dito sa palengke. Tulad ng mga paninda ng matatanda. Dami dito matatanda nagtitinda eh. Bilhin mo. Bibilhin mo halimbawa. Bilhin mo halagang 1,000. Tapos bibili mo, pamimigay sa ano. Di ba, content na yon. Tapos, halimbawa, may tumulong sa'yo, may tumulong ibang ano, tulad natin, yung sa'yo, mga ano natin dyan sangkay, yung mga kaibigan natin dyan sa YT. Malay mo, may, halimbawa, kasali ako sa YT, sa challenge. Kung baka sakali lang ha, pangarap lang naman yan. Kasakali makasali. Siyempre, may mag-sponsor, yung gagamitin yun pang ano, kung ginagawa mo sangkay, yung tumutulong sa mga ano mo dyan, ka-barangay mo. Mamaya pa, nag-enjoy ako kay Ron's live, pumunta ako ngayon at bumalik po ako dito ngayon. Okay lang Sagata, asya lang yun. Andito ako sa iyo. Bidimar, andito pa rin ako sa iyo, tol. Self mo ako. Idol, tuloy lang, idol. Thank you, ano, Bidimar channel. Nandito nag-edit ako ng video na kaba. Si ano sa akin na nagsabi nito eh. Si Kabansot kasi nanonood siya sa akin mga video, mga koray. Itong ano ko. Hi, Criselda channel. Shout out. Nanonood si Kabansot sa akin mga video. Sabi niya sa akin, Tol, haba-habaan mo yung video mo kasi malay mo mayroong kang video na mag-viral. Yun nga yung inaano ko. Yung sinasabi ko kanina kay Ma'am Rons. Sabi ni Ma'am Rons, ba't ang haba mo ng video mo, no, Mark? Sabi ko kasi, Ma'am, minsan kasi mayroong video na maabot ng 1,000 ang views. Kaya, sinatsaga ko lang to kahit napakahirap mag-edit. Hindi kaya basta-basta mag-edit mga kawaray. Napakahirap. Siyempre, meron kang spot na tatanggalin pag mga, halimbawa, may mga bata o may kasama yung bata yung nanay na bumili sa'yo tapos na hakip ng camera. Kailangan tanggalin yun. Lagyan mo ng, or i-blurred mo. Hindi pwedeng basta-basta lang tutok ng tutok sa camera. Di ba lang itutok mo sa mukha mo, huwag lang sa iba. Hi, Criselda channel, shout out. Play kita video mo pag natapos dito si Sagato or kay Bidimar. Kasi si B-Boy kanina pa naman na-play. Babalik na lang ako sa'yo, B-Boy. Bidimar, nandito pa rin ako. Ang harap ko. 6 viewers at 15 thumbs up. Shout out. Si Sagato, blurred na. Aray ko, alam na. Siyempre, tinan mo naman. Kain na kain, gutom na gutom. Gutom na si Sagata eh. Ito pa naman magtrabaho nakatayo lagi eh. Pag di ka nagutom. Ay, Criselda channel, shoutout. Nahingi ako na. Nahingi ba ako na? Isa? Wala na naman kasi. Ayaw mo pa kumain. Marami akong viewers yan. Kasi anak kong ganyan viewers ko. Gigi lang, sige. Grace. Tapos Sangkay, pag gumawa ka ng video Sangkay, ito tips ko lang din sa iyo to. Pag gumawa ka ng video, halimbawa, gumawa ka ng ng
sangkay ng outro tsaka intro. Intro tsaka outro. Halimbawa, yung nakikita mo minsan yung vlog ko mayroon outro tsaka intro. So go to my ads. Yung mo sa go to my ads go. Hindi naman sa'yo mapupunta to. Kay YT naman. Ang kulit. Ano ba pumasok? Ma'am Caselda, sa'yo naman po ah. Bidimar, shoutout sa'yo tol ah. Ma'am Caselda naman i-play ko ha. Ano si Bidimar, napakasipag mo vlog. Done to connect. Idol Bidimar Channel TV. Thank you so much, Idol Sagato. Sangkay Sagato. Thank you so much. Sana si Criselda na wala. Ang Criselda, ay sa'yo naman po ha. Sa'yo naman po ako mag-play ng video. Dito tayo sa cooking chicken pit with sohon. Ano? Sutanghon ba ito? Ano sohon? Yummy. Dito ako sa'yo. Grace, wait lang Grace ha. Kasi dalawa lang cellphone gamit ko eh. Ito na kita i-play kay sa isa. Ay, Mr. Kabars TV, shoutout sa iyo. Dikitan kayo dyan guys. 6 viewers, shoutout sa inyo guys. Grace, ano mo nga mo para din ako mag-search. Marunong kang gumawa ng intro sangkay. Marunong pero ayaw ko mag-edit. Tamad ako sa mga ganyan. Hindi, ang gagawin mo naman yung ginagawa ko na sa dulo. Ito, tingnan mo. Simple lang naman yung pang ko intro tsaka outro ko. Tapos pag mayroon kayo ano lang to sa akin, sinishare ko lang sa inyo para maano rin yun na pag nag-video kayo kasi hindi pwedeng video ka lang tapos upload mo na agad sa YouTube mo. Kasi pag may nahagip ka nun na pangit ng yari ka din. Baka may strike ka. Kailangan doon ini-edit din minsan yung mga video kasi minsan meron diyan magkakaroon ka ng problema. Ngayon sa ngayon wala ka pang problema. Pero pagdating ng mga araw, buwan, linggo, yun, magkakaroon ka ng dyan. Bigala shout out, Ma'am Criselda, shout out. Grace, ano mo nga yung main channel mo, Grace? Ma'am Criselda, nandito po ako sa'yo. Hi, partner. Mr. Kabar, nandiyan ka ba? I play your video, Mr. Kabar. Widimar, thank you so much, Widimar. Sana makabalik ka ulit. Marunong kang gumawa ng intro sa ngayon. Marunong. Kaso lang, ayaw ko Nakbilisan mo na at magsasampay pa ako. Ano yan, proseso. Pwede ka naman gumawa nun, madali lang. Aray ko. Para hindi na ako mag-search. Dito, play ko yung video mo. Ito ang sinasabi ko, outro ko. Madali lang naman sangkay eh. Ayan o. Outro. Tapos, cut delete yung dulo. Nasa yun, diskarte yung kung paano mo paano paglalagay mo sa mukha. Nagpagawa ako, nagkaroon ako ng CPR. Siyempre, yung gagamitin mong tugtog, yung walang CPR, siyempre. Hindi gagamitin mo yung may CPR. Wala. Ito nga yung ginamit ko, wala naman ito.
Tagal na itong tugtog na to eh, ginamit ko. Madali lang naman yun sangkay eh. Pag itatag mo sa mismong kukunin mo yung pangalan ng may-ari ng tugtog. Tapos mo, ilagay mo sa description sa baba. Diba? Ano? Ito kasi minsan itong yung pag-vlog ko, nagkakaroon akong views dito eh. Minsan pag umabot na 1,000 aking views, kahaba, nagkakaroon ako ng ilang dollars din. Nakakatuwa nga eh. Short video meron eh. Yung pa kayang napakahabang video. Eh, ito yung gusto kong pinapangarap ko na ma-promote ako ni Japper. May isali sa pa-challenge niya. Sangkay nandito ako sangkay, +9 ako sa iyo. Naka-play ako sa iyo. Mr. Kabars TV, tayo sa iyo. Next kita dito kay Mama Terselda. Iti ka dito na? Next na kita dito tal. Look. 33 na naman. Thank you so much. Dan dikit na po sa Gato Mix Vlog. Salamat sa iyo, tol. Dito ako sa iyo. I play your video. Parade Nutrition Month 2025, Mr. Kabar. Nandito ako sa iyo, tol. I play your video. Grace, nandito ako sa iyo, Grace. Salamat sa Grace sa pagpasyal. Storage, aray ko, storage. Puno na storage ko, aray ko naman. Delete tayo. Napuno na, guys. Puno na storage, nakakainis na. Ay, ito, alas 9 na. Dan dikit na po. Mary Grace Francisco Vlog. Thank you so much. Patawa na ulit ako. Wala na naman. Dito ako sa iyo, Mr. Kabar. Kabars TV. Sino ba ito? Ano ito?
Dito ako sa Grace. 3 viewers at 15 thumbs up. Ma'am Criselda, thank you so much. Ano yun? Gusto mo? Gusto mo? Ay, kuya mo, nalaglag. Okay na yan. Huwag yan. Binalik mo rin dyan. Oh, ito na, huwag yan. Ito yan. Buti di tulog na tulog. Yummy! Basa yung book mo. Basa yung book. Ah. Bilis na, anak. Sasampay pa ako. 5 viewers, shoutout po. Mr. Kabars TV, nandito pa rin ako sa'yo. 3 viewers, shoutout. Grace, nandito ako sa'yo, Grace. Salamat sa suporta niyo. 3 viewers at 15 thumbs up. Thank you. Hindi kayo pumasyal sa iba, ha? Huwag kayo magtambay sa akin. Kaya mananawa kayo sa mukha ko. Hindi wala ka viewers. Babalik naman ng mga yan. Ano pa rin? Hi, B-boy, shoutout. Kain lang ako. Yummy, no? Kain lang ako mga Korea. Gutom na ako. Tamis na. Gutom si Waray. 2 viewers at 15 thumbs up. Tapos na sa'yo, ano? Kay B-boy naman tayo, guys. Ang Criselda kasatapos lang din yun sa'yo. B-boy tayo mga Korea kay B-boy. Salamat po sa inyo, guys, sa, ano, sa support nyo sa akin. B-boy TV tayo, guys. B-boy TV. Hi Marvic, hello. Kumusta po kayo? Kumain na po kayo? Marvic, thank you so much for visiting my live. Salamat po. Yan ang sinasabi ko. Wala na si Mamshi. Ano ka na pala ito si Mamshi? Anping ko na, wala na. Nagpahinga na si Mamshi. Natulog na siguro. Sangkay, nandito ako sa iyo, Sangkay. So, Video. Opo, katapos lang Mark.
Thank you po, Ma'am Marivic Ibanez. Maraming salamat po. Ads tayo, Sangkay Grace. Nasa ads tayo, Grace, sa yung ano. Sangkay, nandito ako sa'yo. Kain lang ako, saglit. Yan lang kayo. Ay, Sagato. Aray ko, salamat idol Mr. Cabards. TV, balikan po kita ngayon. Thank you so much, Sagato. Salamat sa ano nyo. Dikit na ako kay Ma'am Shi. Thank you, Marivic Cabañas. Kain lang po ako, saglit lang. Nak, ang gulayin na naman dyan, ha? Nak, you know what to do. You know what to do pag nawala si Papa sa camera. Ang ginawa mo kanina. Ano mukha nyo? Yan, turuan mo ba kasi humarap sa camera. Turuan mo. Turuan mo pa. Turuan mo pa. Okay lang yun. Kailangan niya matuto rin sa tayo. Siya yung ano natin eh. Siya yung magpapayaman sa atin eh. Parang Martian, di ba? Ikaw magpapayaman sa atin, no? Yes ka. Yes. Yes! Yes, Papa. Yes, Papa. Yes, Mama. Yes, Papa. I love you, Papa. Yes, I love you, Papa. Mama, Papa. I love you, Yes, Papa. Pogi, Papa. Pangit, Papa. Pangit, Mama. Pangit, Mama. Pangit, Papa. Pag tinawag na pogi. Feel na feel naman. Nakikinig, pumunta ka ng Palawan. Pogi daw siya. Pogi. Pugita. O sabi mo namin mo, pumunta ka ng Palawan. Kain po tayo. Adidas ang ulam. Saan kayo? Anong sura ni mo Sangkay? Paa ng manok ni Saki. Kinatay ko yung manok ni Saki, oh. Yan. Paa.
Kinuha ko yung mga paa para din na makalakad. Ba't di ka pa mag-live ano, sa gato? Live ka na sangkay. Marami akong pang ano sa'yo. Bili kita ulit, kita tapos mo lang sangkay. Mr. Kabar tayo, guys. What's up? What's the feeling? Okay, jellyfish. I play your videos, Kabar. Mr. Kabar, nandito rin ako sa iyo. Kain po tayo, lokbang. Paano? Going.
Gato, nandito ako sa gato. Kaya tingnan mo yung anak mo kung ano ang ginagawa. Bakit pinakailaman na naman Nandito yung ako, mga ano, yan. Mister. Anong ginagawa niyo? Tama na yan, na. Ano naman yun? Hindi ko. Okay. Sangkay, salamat Sangkay. Mr. Kabar, nandito pa rin ako. Naka-play pa rin ako sa, naka-watch pa rin ako sa iyong video. Huwag mong punot sa damit mo. Sangkay, kain tayo. Ano ba yan? Yung ano pa sa ano ko eh. Ayan. Ang buto ha. Kanin. Ginagawa ni Martin. Okay. Na. Hi. Ah. Oh. Hoy, kanin naman, hoy. Hirap ko. Hirap mo. Ayos ko. Sige to, naka-play ka sa akin ah. Mr. Kabar TV na naka-play ka po.
Ma'am Corselda, next kita dito. Ikaw naman yung isalang ko. Thank you so much, Ma'am Corselda. Naku, huwag naman umiga. Ito sa 10 minutes mo, napakahaba. Hospital, I take blood with 9 hours. Thank you, Ma'am Corselda. Dito nang-apply ka sa akin. Ito kay Grace. Tambay. Baka linulunok mo yung buto. Baka linulunok mo yung buto, ha?
Roselda, shout out. Hirap shout out, sabi ni alagad ni Mark TV, shout out po Mark. Oh, shout out. Hindi ka huhugasan. Hirap shout out. Mapak ka Yan, naman Mark ng yan, kay alagad ni bato. Mark TV. Nagutom ako kasi kanina si Mark di ba kumakain eh. Kaya nagutom ako. Tapos na Ma'am Roselda. Hindi batiin mo yung kamisis ko si Marlin. Marlin! Hindi ka nang gan out. Hindi mo ano mo. Bibili ko natin. Hindi batiin mo. Ano po Marlin? Halo? Magandang gabi po sa inyo dyan. Sa misis po ni Marlin. Hindi ka ng brand out kasi dito ngayon. Hindi warak kasi. Thank you po ba Mahalin? May shoutout po kay Mrs. Mahalin. Thank you po kami. Salamat po may Mahalin. Ayan, shoutout po kay mga yan bahay po yan ni Iraq TV Vlog. Ayan, asawa po ni Iraq Vlog TV. Hi, Joseph. Joseph Salas. With my friend of. Hindi wala. Oh. Hindi ka nang gano'n kasi dito kami na. Okay lang dyan. Ilang oras ang ganda dyan? Ilang oras na yan? Ulam ko. Sardinas. Ulam ko ngayon. Salamat sangkay, masirap na sangkay, wala yung oriente. Hello, sangkay Janet. Ilang oras na dyan ang brand out. Tapos kung mainit dyan, pag di ba pag brand out kasi mainit kasi brand out, tsaka maraming lamok. Alam pa po, yun na pala. Ano ba? Shout out, Iraq. Ayan, shout out po sila. Boss.
ngayon lang sangkay. Buwas, waray ka na kami doon. Tawaray, makapulo na kami doon dyan. Magkon kayo, magkulambot kayo o magbustigero. Hindi ko sa ako dito. Magkon kayo, magputang katol. Baikon. Ito ay yung sir, cari ito tepat. Hindi ko kung ko. Ada rin may baw-baw. Wait, kain mo lang ng talon. Ano dyan, manahimik ka. Ayaw makinig, bingi. Ano po ay? Ikaw? Makintel. Ay, thank you so much. Ay, Makintel. Maria Claire Hitel. Ayan. Thank you so much. Mag-shoutout po. Ayan, si Makintel Hitel. Mag-Hitel. Ayan, thank you po. Mag-shoutout po sa lahat. Yes, ayan po, meron po siyang bagong pinunta doon, waray. Doon sa, ayan, Binakapin. Mag-Hitel, thank you so much for coming. Ayan, pinin na kita sa inyong bagong yung, ano to yung Mag-Hitel? What do you this one? This one have you upload o yung coming premiere ba? Saan kayo pa? Shoutout sa anak kong Jigo na pa na ML. Isang shoutout ka Jacob na palagi siya nag-ML. Tudas. Ayan, ML Pamor. Ayan. Uso kasi ngayon, ML Pamor. Ayan. Shoutout po sa lahat sa Jacob. Sana kung si Jacob, ayan, sabi ni Rap, inutusan lang pa ko Jacob. Tatay mo kasi, sabi daw niya na, panay daw siya ng MML. Oo, ngayon kasi, alam mo naman, mga tabataan ngayon, puro lang ML ang inaatupag eh. Kaya nga eh, ewan ko, hindi na lang tala nang hindi nila makapag ayan ayan hinay ayan shoutout po Sangkay po Jacob shoutout po sabi niya tatay mo si Irap TV Vlog Irap Vlog TV na panay daw nag-ML
Ayan tuloy. Kailangan mag-aral muna bago mo email. Ang email nandiyan lang yan, hindi mawawala. Pero pag-aaral, hindi dapat pabayaan. Dahil sabi daw ng Cesar, ang kabataan daw ay pag-asa ng bayan. Ayan. Wow, may nalaman pang si Rizal. Ayan, Erap TV Vlog, thank you so much for coming. Salamat po sa pag-aaral dito sa akin live ngayon sa Gato Mix Vlog po. Simple lang po ngayon. Ayan, maitim na ako ngayon. Ibang po, hindi talaga ako pang maganda pero sunog na sunog. Ayan, natapos po. Ayan na bisita sa live po. Salamat po. Ayan. Salamat po sa pag-aaral dito sa akin live, mga kaibigan. Thank you so much for coming. This live is today. Not today, tomorrow. Not tomorrow, but tonight. Ayan, nagmumula sa langit, bumagsak sa lupa, kaya nagmumula sa langit, bumagsak sa lupa, kaya ganito ang himuka. Maitim, ayan. Once again, good evening po sa lahat dyan. Shoutout mga kaibigan. Ito ang yung atin ko. Ayan. Erap TV Vlog. Hi po sa lahat dyan. Shoutout sa nanay mo. Sa nanay mo. Saan kayo? Shoutout sa hindi ko nanay yun eh. Kapatid ko yan eh. Kapatid ko, hindi ko nanay yan eh. Ito yung pangking ko. Mali yung kapatid ko. Ayan. Hindi ko ito nanay. Kapatid ko to. Yan. This is my sister. Ate ko yan. My sister Aka. Hindi ko nanay yan. Kapatid ko yan eh. Kapatid ko yan. Oh. Shoutout ko yung hi. Hi. Ayan. Hi. Kapatid ko po yan. This is my... Sila ko yan. Here's B-Boy. Makito. Thank you so much for coming. Makito. Sa bagong niyang naka-paint dito sa live ko. At pinili mo kanyang bagong upload ba ito o bagong YouTube niya o ano ito, Makito. Makito, thank you for coming. Good evening po. Good morning everybody. Also to our country. Hinay. Ayan. Hinay, may kabantay. Biboy, ayuda. Walang ulam ngayon. Pahingi. Ano yung short na Ulam. Ulam. Ulam na ba yan dyan? Shoutout ko sa lahat dyan. Biboy team. Biboy. Bibi. Sabi ni Biboy. Kumain ka na, nakita kita. O kumain na bukas. Oo, nakita ka na. Alam ko, nakita mo din ako ng mga kain. Oo, nakita mo na kumain na eh. Wala wala akong pang-ulam. So, pahingi naman. Baka naman ayuda dyan. Ayuda sa pabigas. Oh, pabigas. Huwag na o na kaya. Huwag na. Ate. Uy, hindi nangyari. Pag-upload na. Sangkay, B-Boy. Sisigato mo, sisigato. Sunog. Okay, sunog ba yan? Grabe ka.
Thank you po, Madam Grace Francis. Ma'am Corselda, thank you po, Sinong mukha mo na? Antok na ako, tambay na Mark. Sige. Mag-out na rin po ako, mag-out. Salamat. Dayo. Hmm. Trip ah. Rin ba kayo ni Facebook si B-Boy? Tayo hindi. Ingay mo na. Ikaw lang lagi naririnig ng live ko. Guys, pwede na kayo lumipat kayo sa gato, guys.
Siya. Alright. Hindi mababa ka lang ng short o yung upload ng bagong video. Dapat, bago yung susunod. Mababa ka lang. Jonah, puntahan kita, Jonah. May nag-try naman ako sa iyo kaya galing sa'yo. May premiere ka. Panoodin ko muna si Jonah. Jonah, play ka na. Magkarating ka na kay Jonah. Is it a fit? Is it a lie? Is it a draft? I was just a draft. It's a municipal. It's the family. One. Nagdi ka. Down. Down. Love. Love. Chicken. One. One chicken. One chicken. Jonah, ikaw nag-training naman. Click. Sarang.
Ay, Kapitan Binosa, shoutout sa iyo. Salamat sa pagpasyal. Hindi mo lang ako makita. Madilim. Ba't natilim dyan? Mag-ilaw ka. Nandito ako sa ano? Nandito ako sa... Ma'am Chan. Sipag at syaga. Thank you, Kapitan Binosa. AGN AA. Salamat host. Thank you very much. Salamat din po sa pagpasyal. I gave you moderator, my friend. Thank you so much. Mark, nag-play ko kasi yung Mark yung ano mo, pinuso ko na yung challenge na, ay yung live. Hindi nag-play na din ako ng bago mong upload, sipag at syaga. Ayun, naka-play. Kapitana Binosa, I play your video. Thank you so much. Jonas, still playing your video. Chris, hello, Syaga. Magbaba ka ng premium mo dyan. Bakit hindi ka nababa ng premium mo dyan? Napawiin ko sa upload. Pakipot kasi ano pong kakaday na. Grace, thank you si Grace sa pag, ano, pagtambay. Ganun kayo ng blessing pong kakaday. Okay, Jonas. Still playing. Mark. Oo nga, ingay. Saan pa kayo? Kayo yung kapitana na. Aba, yung aming anak ko, nakadala ko. Nakapasok na kayo nanalo. Nakapasok na kayo nanalo sa premiere. Nanalo din pala. Thank you, AG. Bigyan kita moderator. Thank you so much. Thank you so much, my friend. Circus. Dami na kalay ba? One, go. Pwede practice ko lang yata. Mark, malaki pa naman yan kahit walang kita. Paano mo nalihin yan, Mark? Mark, hindi ko pa Susunod ka na. Tapos na, Facebook. Effort ko sa Facebook. Mark, hindi ko sa aking credit. Tapos na, Facebook. Effort ko sa Facebook. Mary, Susunod ka na. Tapos na, Facebook. Effort ko sa Space. Facebook. Susunod ka na. Tama na. Facebook. Kapitana Binosa, nasa, ano, naka-play ako ng video mo. Naka-watch. Mahaba ito eh. Kasi kahapon, di ba nagluto ako ng kanigadugo mga marek. Sabi ko sa kanila, ay, so diba, kasi ang kanya mga marek. Sabi nila, magluto din ako sa ilang Japanese food. Ay, syempre, hindi man pwedeng kaya ko kasi hindi ang tinatitiyan. Pero sabi ko sa kanila, ay, ako na lang mag-iwa-iwa dyan. Dahil kapag Bye. mamaya, ako Tulog na kayo, bye-bye. nung hindi pa siya nakapunta rito sa kaning Australia, mga marek, kanina po, wala naman Okay na siya. kayo may buong kakaday. Nagay ka sa profile niya na pagkalit pa siya magluto. Dito kaya, sabi niya sa akin, hindi ko siya magluto mga marek. Di ba, hindi pa naman palagi na. Ang sabi ko sa kanya, huwag na mag-iiya dyan. Ay, kahit ano yung tutuin mo, ay, iwasin natin yan, oy. Ang sabi ko sa kanya, mga marek, huwag kang mag-alala, dahil ito pamilya na kaning kitirahan mo. Tulog ka na. Dapat pa rito nagkaon. Kahit anong Ayun, tutuin mo. Kamay! Ayun, pakita ka na naman tayo ng video. Sinapan ng hotel.
Ikaw din eh, manood ka ng video mo, manood ka ng video ko, manood din ako ng video mo. Yan, ganun lang ngayon. Pag hindi nanood, hindi ko kaya panoodin. Ikaw naman ni Jay, sino din eh. Ikaw naman ni Jay, naturuan ko yung boto ko na nagawa ni Jay naman. Jay, maganda naman ang ginawa mo ni Jay. Demay, nandito ko sa bahay mo. Ayan, manunood ka ng video ko or hindi. Pag hindi ka nanonood, hindi na ako manunood ng video mo. Okay, Daniel, Daniel video. Okay? Sige, mag-play ka muna ng video ko, dahil mo sabihin mo saan. Okay. Ano ba? Marie, Dito ako sabi mo, mama ka video. naman. Ngayon, parang kaniparte na nagano sa pamilya namin mga kapatid. Hindi na siya maulaw sa amin. Hindi na rin kami maulaw sa kanya. So, malihan na kami mga baga ang lawoy. Pero bitaw mga maring ay nag-countdown na ito siya mga nilitay. Sabi niya, hindi pa raw siya ganahan magpabuhol sa Japan. Ang sabi ko sa kanya, ay kung pwede pa lang tayo, huwag ka na lang umuwi. Dito ka na lang sa amin, ay malipay kami. Pero baka bukasin tayo. Mama, at saka papa mo na, ay ako'y malipas pa tayo. O, tingnan Hindi niyo, bibigyan. ito niya mga maring, ang lapit man nito kaya ito, pagtingin niya ay nalapian din siya. O, wag na natin tulugayan pa ito mga maring, mag-ugat na kayo dyan mga rin, ay nag-ugat naman kami dito, mga o na tayo. Huwag talaga tayo pagpagpagpagpag mga maring, kahit minsan, no, malingaw na lang tayong reels, pag-ugat naman tayo. Huwag talaga tayong pasobra mga maring, di ba ka ba mag-ipasipa kayo ng lata sa dalan, no? Uy, bakit nag-aspo? Dance? Dance and swim? What is that? Kaya dapat, Yummy! muna at Yummy! Yummy! ayaw ni Beta. Wala kang kaalam-alam na ito. Bakit hindi ka pa nagsasend ng address sa akin? Ilang buwan ka rin pa madrawing sa akin? Oh, kita nyo yan. Isang buwan pa lang siya. Awesome fun. Lion? Ilang buwan ka rin pa madrawing sa akin? Lion? Guys, Lion. kami po, mga beshi. Good morning, guys. Kumusta yung mga kapatid? Dito, mama. Ilasagyan lang wala ka nakalubong sa tumulang mo. Kailan pa niya? Kuyos, nilumat na. Walang ato ni Leon ni Gawang Bayan na. Di ba si Julia? Magkakiyot na. Karong adlaw ako nagdala. Isa ka ito po yung adlaw. Kanay, pinari ng kamay. Guys, wala na yung table. Yung table is... Hindi ko namin ako. Ilan yung table? Ang table. Kasi kasulti naman yung mga lalaki. Yung mga ipando eh. Ito natin. Karoon kami siya nakalaad din guys. Ako kapila ako ng balik-balik eh. Table yan eh. Kit. Kani ang banda.
So, hindi mo maglubong, hindi naman ako marunong. Bugahay pa din na. Ay. Ano bugahi? Grabe na lang ka. Uyak. You excited? We're gonna try watermelon and how do you say it? Tachi. Tahi. Tachi. How would you say it in Japanese? Tachi. Tachi. What's yours? No, I was it. Well, I think we're just gonna put a little bit. I think it's a little bit spicy. Sour. So it's in between spicy, sour, and a bit more. Okay. 1, 2, 3. Have another bite. Sour, sour, salty, or spicy. Or weird. Weird. You like it or no? You excited? We're gonna try watermelon and how do you say it? Tachi, tahi, tachi. How would you say it in Japanese? Sleep na ako, 10:30 na ako. no way. No way. And you go outside. You go out and don't come back. You're not sleep. Lutoy. Kala mo yan. Uy, ay. Uy. Oh. Ay, shout out. Star Mix 77 gamers, shout out sa iyo, idol. Thanks so much, my friend. O pinansin ka, napansin ka na rin. Kapitana Binosa, nandito pa rin ako. Ang haba ng video mo. Star Mix 77 gamers, shout out sa iyo, dol. Dating dikit na pala ako sa boss eh. Have party animals within my mouth. I give me moderator, my friend. Thank you so much, idol. Six viewers, shout out po.
5 viewers, shoutout po. Salamat po sa 18 thumbs up natin dyan. Kapitana Binosa, nandito pa rin ako sa'yo. Hanggang 3 hours lang ako, mag-out na rin ako ngayon. Splash for the ground. Monkey on the fancy. Cheetah on the fancy. Hannah on the fancy. Mama, I'm feeling this. Oh no, no. Papa wants a policy. Ano ba dyan? Bigyan mo na nahimik. Policy. For please. We got a policy. We got a policy. Will it be so policy? I shot the ones of policy. The owl wants a policy. The owl wants a policy. That's who is a policy. Camels, policy. Every hour,
Shout out sa 6 viewers. Ay, sorry. 5 fish. Sige, masip pa na siya. 5 fish. Storage. Eating. Guys, mag-out na ako. Naka 3 hours na tayo mga karay. Thank you very much sa inyo lahat. Sa napunta sa akin live. Thank you so much, guys. Ingat kayo lahat. Punta tayo kay kay Sagato. Thank you, bye-bye na. Out na ako. Thank you po sa lahat na pumunta.